Hello Commentors! Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-restore ng default application program. Kung halimbawa, mayroon tayong file na hindi na siya ma-open sa default program, halimbawa ito. So we have lorem.docx. Supposedly, ma-open siya sa Microsoft Word. The problem is, pag i-double click mo siya, Notepad po yung nag-o-open sa kanya. So, paano po natin siya maibalik doon sa Microsoft Word as the default program na mag-o-open sa ganitong klaseng file na may docx extension. So, ganito pong gagawin natin. Right-click lang natin yung file and then open with. As you notice, mayroong mga suggested programs dito na may mga applications dito na sinasuggest. We have Notepad, Word, and Adobe Illustrator. So, kung halimbawa ipipiliin natin yung Word, ma-open siya sa Word. But the problem is, when you close that file, pag i-double click mo siya, sa Notepad pa rin siya ma-open. Okay, so ito po yung real solution for that problem. Okay, right click lang natin and then open with and then choose another app. Okay, so as you notice, mayroon ditong how do you want to open this file? So you can keep using this app like the Notepad, pero hindi natin yan gusto, of course. So we choose Word and then i-click natin ang always use this app to open docx files. Okay, tandaan po natin, dapat i-check po natin siya kasi kapag hindi natin siya na-check, ganun pa rin ang mangyari. Notepad pa rin ang mag-o-open sa kanya. Kung halimbawa hindi natin nakikita yung Word dito as the suggested application, doon tayo sa more apps. Ganito po ang gagawin natin. After we choose Word, make sure to check always use this app to open docx files. Then click OK. Okay? So, as you notice, pag i-close natin yung file, na-notice natin na yung kanyang icon is already the Microsoft Word icon. Pag i-double click natin siya, automatically the Microsoft Word, siya na yung nag-o-open. Okay, what if hindi natin nahanap yung Microsoft Word or Word doon sa suggested na application programs? So, ganito pong gagawin natin. Right-click natin ang file, open with, and then choose another app. Halimbawa, kapag hindi natin nakita yung Word dito, assuming wala pong Word dito na nakikita as one of the other options. So, i-click lang natin ang more apps. Okay? Then, hanapin natin yung Microsoft Word. Pag hindi natin nakita, look for another app on this PC. Okay? Now, hahanapin natin ang path ng Microsoft Word. So, ganito po, paano maghanap ng path ng Microsoft Word or the Word.exe file. Okay? Click lang natin ang Start button. And then, doon sa icon natin, shortcut icon ng Microsoft Word, halimbawa ito, right-click lang natin siya, and then, More, choose More, and then Open File Location. Okay? So, ang na-open po natin is not yet the Word.exe, but still, the shortcut na kung saan, yung Word na icon na yan, ito yung kanyang shortcut icon, location. So, ang gagawin natin, right-click ulit, and then, open file location. So, as you notice, naka-point na po siya sa winword.exe. Okay, ang next na gagawin natin, puntahan natin doon sa address bar. Okay, just simply click para mag-highlight siya lahat, and then right-click, copy. Then, close na natin ito, yung Windows Explorer natin. And then, i-paste natin dito yung kinopya natin kanina. And then, click open. Nandito na po tayo sa path ng winword.exe. So, hanapin na natin ang winword.exe dito. Okay? As you notice, nandito na po siya, winword.exe. And then, click open. Okay? So, ganun lang po maghanap ng default program. This tutorial is also applicable sa mga ino-open natin ng mga files, halimbawa sa mga videos na hindi mag-open sa default application natin.
Diba, kung gusto nating gawing default ang VLC, okay, tapos yung nagpi-play sa kanya is the Windows Media Player. So we can opt to use this VLC as the default application na mag-open sa mga video files natin. Kung limbawa sa Excel, hindi siya mag-open sa Excel, so you can still use this procedure para gawing Microsoft Excel ang default application na mag-open sa mga XLSX files. Okay, so just do the same procedure and hanapin nyo yung appropriate program na dapat mag-open sa file na inyong ino-open. Sana po nakatulong ang video na to. So paki-like, share, and subscribe and hit the notification button para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na gagawin natin. Maraming salamat po.